bumabagyo man, ayan tuloy pa rin po Ang kami. reyna ng apostolada. Siya ang Miss Beauty. So ayan ang aming mga baon. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, we humbly ask you to bless the food that you're going to share from your immense love to Christ our Lord. Amen. Amen. Okay po, kain na. Ang aming Father Press sa aming Paris Press sa Bugalyon, St. Andrew the Apostle Paris. At sila yung mga kaapostolada natin. Ayan si Nay Rosalina. Manamos na Si ba ito Ganda. in lipstick ang dala? Ayan si Nay Remy. Ayan ang aming president. Beauty and the Beast. Ganda. Ay, buenas! Always present. Yung bata. So, ayan guys. Balita. Kakain po tayo. Ayan ang mga baon-baon natin. Daming ulam. Ayan, ang daming ulam. Yung anong bread natin, Ate She. Yung ano. Shoutout po ayan. kay Tol Toledo. Sir Tol, kumusta kayo dyan? Good morning. Nasaan kayo ngayon? Nasaan banda? At siyempre galing po kay Ate Glenda, Wilson, kumusta po kayo? Shoutout po. Sir So, Tol. ayan guys. Dito tayo ngayon sa Leonora's Restaurant. Sa wakas, kahit umulan, bumabagyo, ay tuloy pa rin ang aming outing. Ng mga apostolada ng St. Andrew. So, ayan. Tagumpag may kagaway, father. Makinay, nung iba kayo sa kagandaan ng taga-umantay, Kimaruri. Hi guys! So, ayan. At andito na tayo ngayon sa Leonora's Restaurant. Kay Glenda, kay Kakainan po tayo. Sa mga shoot ko ay ataklan mga show na. Umulan, mag-swimming pa rin po kami. Ay, naka-outfit pa tayo ng pang... Hindi ko pang-swimming. Kaya na yung outfit ko ng pang-swimming. So, ayan. susulit ang dala. Kasing single lang ako. Nice na, Nanda. Ayan, susang kabalik-balay ang naran. Ngayon. Yan, ang pinakamaganda. Siyempre, ang may reyna ng apostolada, wag niya. Gusto ka raw. Gusto ka raw, sabi niya ano. Oh, sige po. Magla-live muna tayo sa Facebook. Murang-mura lang po rito. May pagkakataon pa kayo makita ang wapong Ito ang pinakamagandang apostolada. Pinakamatanda. Nagagalaw pa na nga. Duman-duman talaga apostolada yung mga paraan. Gano pag yun? Punsya. Gano'n ba yun? Punsya. Mabuhay ang apostolada. Magpapagandang buhay. Araya superior warrior na parokya. Araya apostolada. Tagadasal kayo.
lalo lang tayo. Ay, grabe na sa to. Anak ko pala. Sige po. Kain na, kain. Ilan father, ne? Anak ni. Okay, sige lang po. Kain lang kayo. Ay, may na ako. Nanay. Alam mo, masala. Magana mo i-apostolan. Thank you. Kain lang tayo, kain. Ako ang dancer. Ah, yan sa labay ko. Hindi, may ito tayo kuya. Nubi. Good English. So ayan guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Leonora's Restaurant. Ang tala, kinayin pa Newton. Talukingan Newton, ay sigurado, may nakumitong no. O, diba nga? Ayan tayo. So, pwede siyang... Ay. Nangiga, para hindi tayo makapiright. May student tayo. Ay, kumain muna kayo. Kalalagyan ka na si Ren. Ah, sige po. Kain lang po kayo. Dito lang tayo. Hi. Nalupay siya ako, hindi marunong siya. Hi guys. Ayan, kain tayo. Dahil maramas kayo na niya. Di ba ba ganaan to? Sa kising baki ako nagkamalapas. Kasi mo naman sa ilalatan. Grabe mo naman niya. Oo. Tanara sa anak mo. Ano tayo yan yung lubi? Ay, kumusta kayo dyan? Si kaibigan ko natin dyan, nasa stage ngayon. Mom, may daset out. Kumain tayo, talk out. Si Heidi, kumusta ka dyan, Heidi, sa stage? I hope you're doing well. Akin, magpapamahal kayo. Wala ka wala marid daya. Wala yung bagyo ko no. Eh, meron kung paano. Meron na ano. Meron pwede mo, natin mo. Ulit tayo na maya, ulit tayo. Ha? Rawi tayo na ba yun? Hindi, hindi man nanay ay, ha? Wala yung nagawa na pilgrimage sa Batangas, di ba yun? Di man na Monte Maria. Isang kabala na yung Estado naman ng Amerika. Doon po tayo tayo Batangas City. Tentative, November 16. November 16 mo, may yakang tayo. Sabado man, Sabado. Bila kayo, ha? Pero first come, first serve man, ha? Kaya sila pa sa awit doon, eh. Sa depende, ang bayad namin sa distrito. May mo tatang-tatang pa. Alas niya, nasatan na yan. Huwag mo na inayunan, so okay mo. Ako lang, ano yung
nila ako po tayo. Poise nila, poise. So, kumusta kayo dyan? Kumusta ka dyan, Heidi? Malamig ba dyan sa Amerika na yaman? Siyempre, si Ate Marjorie Soriano Ferrer, kumusta po kayo dyan? Ay, ano yan? Buntik. At siyempre, binabati rin po natin si Ivan. Ivan, kumusta ka na? Congratulations, Ivan. Alam po niya, napaka-talented din. Si senior singer. Ay, Si Ivan. Ay, hindi, nakakulay. Yung mga siya, ano lang. Galing pa niya kumanta. Itong si Ivan. Ano ba na yun? Ang ba na yun? Estudyante pa. Champion po yan. Hello, mega shout out, Nick. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and like my live. Sulit po ang pagpapaaral niyo rito kung sakasakali. Di ba, Ate Bianca? Opo. Sulit na sulit. Magaling. Ayan. So, mega shout out po sa Binabati ko rin. Nick Will Trouble, Luciano Greco. Shout out. Please, let's eat. Skype, what video? No Skype. Sorry. Alan, ano, pasado pa ba ito sa Brunei? Ito. Maraming lang ako umuya. Kaya kasi ay, hindi na lang nabalat yung make-up. Klase ko po si Alan. Sa akin ngayon. Ganun din po. Nakita silang magsigiya. Shout out po kay Ate Lita Cantor. Kung sa kayo dyan, Ate Lita, nag-senda po sila. Nagkaraso, daily doon kayo di man nag-senda. At syempre, si Ate Gemma Roca Agnes. Kung sa kayo dyan, kumusta po din kay Ate Jocelyn Salazar. Ma'am Jocelyn, pasok na yun. Sumagot na po sumagot na si Alan na nasa Brunei ngayon. Pinakita ko po si Nanay Ang kung pwede pa siya. Si Kwanto, opo, Padre, swak na sa... Swak na pa po sila para ipakain sa buhay. Talaga. Ako ang interviewin mo. Pa-shoutout po, asking classmate, kumari, nasa Amerika, Anastasia Villanueva Lopez, kumusta po kayo dyan, taga Magaldan, Pangasinan. Galing po kay Ate Marjorie Soriano Ferrer, kumusta po kayo? At Ma'am Anastasia, kumusta daw po kayo? Sabi ng klaseng mo ninyo. Okay. Na si Ate Marjorie Soriano Ferrer. Hi, Ivan. Okay, kumusta po kay Ate Mitchville Abar-Abar. Good morning po sa inyo. Kasama ko po yung mga kusulatan. Alam po ninyo, kung yung pinakasig na kasama yung mga kusulatan. At mura pa, may 20% discount. Good morning po kay Ate Celina, Ate Linda Celina, kumusta po kayo? Kay Ate Christy Varga, Ate Christy. Ano sa tubig natin? Kasumpal yung mga, manamos kayo ha? Manamos. Nagbitaan ako sa Karga ilang maupuno, take na eh. Ay, may pala kami baso. Wala pa kami baso. Kumusta po dyan, Ate Annalyn Carrera, shoutout po, Ate Annalyn Carrera. At syempre, si Nanay Paz Laniral, taga-bali po sila, naminis ko na po kay Nanay. So, pailabay kay Mang Kape. Nanay Paz. Pailabay
Kung nararito sa panisuryan mo, kay retirement na. Of course, sa aking pinsana si Romeo Enriquez na nasa Cavite po sila ngayon. Saan? Kung sa dyan, may bagyo dito, dyan meron. At syempre, kumusta po kay Ate Juana Gyang? Ate Juana Gyang, kilala mo ba ito? Hello! Juana Gyang. Siya po siyang member ng Mother Butler natin. Ito kilala mo ba si Juana? Joanna, malutang po. Ayan. Dito si Mother. Hindi pa Ito. meron tayong kapian. Sino yung mauna? Ayun. May Kayo, may ano kayo? May palagi kayo? Kasi sa Mimic Lurkini ako. Ayan eh. Makakapag magkape, meron ng kape dito. Tapos meron ding may na tubig doon na lang. Siya, kape-kape. Kape? Ah, sige po. Tingnan natin magtimpla si ano, si Reyna ng Apostolata. Ganun na lang po, init na tubig. Mainit na tubig lang po. Ito ang Reyna ng Apostolada. Ito ang nanay ng Reyna ng Apostolada. Anton, Anton. naman ako. Diyan, panginan. Ito? Ah, ito si Mother. Mother. Ay, itong kulay. Hindi na lang. Ay. Hello, kanyumutan, Mother. Hello. Ayan. Talaga si Father. Kado na lang ay. Kinoy? Yan, mang kape. Katoy. Ay, wala dyan. Oo. Sige, timplang ko namin niya, Sire. Ayan na yan. Shout out po kay Madam Perla Sampaga. Madam Perla. Say hi kay Madam Perla. Madam Perla, hi daw. Kain. Sa mga Apostolada. Kain tayo. Kain tayo. Madam Perla. Kumusta ka, Madam Perla? Kung nasaan ka man, Madam Perla, diyan ka na lang muna. Punta kayo dito, ma'am. Punta kayo rito, Madam Perla. Nandito po kami ngayon, Madam Perla, sa Nueva Vizcaya. Yun ang... Ano yan? Kita niyo po yung tanawin dito. Ang ganda. Nasa bukid po tayo. Ay, umula dyan ang silin. Mag-meeting sila sa isang tilong sa ulit. Ate, tubig. Ito ang mag-inag. Bila kayo, hindi na yun. Ano yun, makamukin nyo. Sarap po rin. Ate, ano po yun sa pilak yan? Ate, ano po yun natin sa pilak yan? Tigarenak yan. Tigarenak yan, ate. Tigarenak yun. Kung mga makulit-kulit, ganyan. Hindi akal mo kayo ikan, ano na to, katulong nyo. Ang dipado na, butan mo lang amin. Pero balok pinagin niya dati. Alam mo, iniwan niya. Ate, gusto niyo yung hindi asaya. Okay. Ito na yung kape natin, no? Ang bait. Oh, freshly served. Kung bukid, paano ito mampakape yan? Sige na. Grabe, lasang kape. Wala pang ano? Wala pang mainit. Dalhin ko dito lang. Oh, Kakain mo na ako sandali. Diyan sa Kabaywasan, pasensya, hindi natin yung tuloy sa Agno, pero tumuloy sila rito sa ano, sa Linoras, dyan sa Kabaywasan. Batay, magkano na tayo.
Shoutout po kay Ate Selma Onte. Si Ate Selma po, taga-laborator po yan, pero nasa Cavite siya. Lagi po silang nanonood ng ating FB Live. So manonood kayo ng mga FB Live ha. Si Father Ed. Pakishare na rin po, pakishare. Siyempre ko sila po. All father. Siyang mamantay kimot. Natang ko ba natang father? Like manana. Pakishare na lang, pakishare. Ito, Father, share namin. Oh, sige na, bihis na. Ina. Mga guys, don't forget to share yung ano ha, yung live ni Father natin. Yes, Madam Pin. Ang ating Father na sikat ng vlogger. Kailan yun? Ano? Father Edinakay. Area sa Derek Ramsey. Wala nga. Father Julius siya ang? Derek Ramsey. Father Julius. Si Father siya ang John Lloyd. Dan Lloyd. Kung si Father Julius yung Dan Lloyd, si Father Ed ang Bongo Lloyd. Hindi naman father. Derek. Akala ko ba Christopher Dillon? Ang kanyang... Pero ano nang ilang anak na? Guwapo. Si Andrew. Grabe, sila ba iba ka? Pangiso. Pipili na sila eh. Guwapo. Ano eh, guwapo yung Andrew. Lo, karas yun analin, tani, gapo ko ni Andrew, paano father. Kaya ilan eh, nagluwa ko ay datak. Ano tayo pa? Parang tumangan si Bianca. Lagaw. Ano na po? Hindi na parang itong subo. Wait. Kaya, say. Kay Gracie Pasigaw. Gracie, kumusta ka dyan? Kape-kape tayo. Ito. At syempre, masarap magkape. Ayan, kapag kasama mo, ang reyna ng apostolado. Sabi ni Madam Perla, enjoy your bonding with Wow. Father Ed. Wow. Thank you. Sabi ni Madam Thank you, Thank you. Yan yung Ayun ka, dahil Ja. Gracie, kumusta ka dyan? Ano ka dyan? Lamig ba? Gracie, yung mga pictures sa... Anong 4 point to? Yung Yung ano po, followers. million? Diyan! Marami ba? Ayo, kailangan bang 5,000 po kayo? Para ma-monetize kayo. Pag nakuha nyo na yung ano, Ligawan mo, anak yun. pag nakuha nyo na yung ano, Para naman kape eh. Kape. Igawa mo, anak yan. Kape. YouTube. oh, sige po. Email. Kailangan yung malinis ha. Api. Malinis na lang yung ano nyo, yung walang nakakunik sa iba, gato ganyan. Ano? Gmail. Magkikreate kayo ng panibago. Tak nga po eh. King ko. Kailangan yung password, alam niyo yung password nyo. Pagkrita lang. Sayang. Sayang. Igawa mo sila na ba? Oh, sa computer ko ba alo? Hindi na mo pa ano, gapunin talaga. Ano ba nang gapunin? Dashboard na to. Wala mo. Nabuksan? Ayan. Ayan. Kamaro, ang kape. Di, Madam President. Nasa libo-liban pa lang kayo dito. Kung may Kailangan mabuksan ko lahat. Kailangan pagka mag-upload kayo, ito nyo. Di, paano matabang nito? Tapos magkikreate kayo. No, mag-upload ah. Kasi halimbawa, mag-upload ah. Ito. Kailangan yung pang makalo. Bakit tayo? Wala pa rin tayo. Meron na kayong 15,000 follows. Ah, kailangan doon sa upload video nyo, mayroong tapos ito kailangan mabuksan yan. Kailangan mabuksan yung Paano mga gagawin ko grades. para mabuksan yan? Ayan, ganyan na, magre-release kayo. Pero ito, Ano ba? Sige. pa ito nabubuksan to Sige, eh. Ito buksan mo nga. na lang eh. Paano buksan yan? Madam Leia. Where do you thrive in Japan? Okay, so here are my Tingnan ko eh. Saan na
Kinalukusan ka na. Yan ni, mang-create kay reel dyan. Tapos i-upload mo. Mga na rin. Pati real dyan eh. Pero kailangan umabot kayo dun sa 3,000. Yung upload video doon, umabot kayo ng 3,000. Ayan. I-reel ko yan. May pinanamdan. Pero pag gusto ko, bawasan nyo yung bawasan yung mga 3 to 6 seconds lang para mabilis siyang lumakad yung videos. Ito. Pwede ba to? Ito. Picture ko. Mula 3 seconds hanggang 6 seconds para mabilis. Picture. Ay, picture ko. Hindi pwedeng picture. 19 seconds. Mahaba. Putulin nyo na lang. Oh, kape yung mahal. Oo. Ayun pala niya ay. 16 seconds. 9 seconds. Pwede rin. 9 seconds. Pwede. Ha? Pero kasi para mabilis yung 3,000, makuha nyo kagad. 9 seconds. Pwede naman siyang may edit po dyan. Ano pag-edit? Tulungan mo nga ako. Hindi, ganito. Sige. Sige, punta kayo doon sa Ganito. sa video. Nang, kape. Ikaw na rin video. Madam Saling, kape. Edit nyo yung video. Tapos, Si, Chabibe. Chabibe, kape. Alamos na. Tali, malilimutan ka. Si Antilia. Si Binte. Ano yung pampabangatan na kaya? Ang yaman ako. Wala ko na po. Paano ba? Karamat. Panibukol lang ata. Hindi, may bago kami dyan.
Ano?